elementary, basic ed, iyon. Kasi ngayon, nag-ano na, simula na po ang enrollment digdi sa UST. Yan, basic ed and tertiary enrollment. Okay? So yon, tertiary enrollment. Enrollment. Okay. So, yun. Anyway, wala pa akong kopya ng enrollment po ng elementary kasi nandito tertiary and graduate school and college of law sa July 7 to 11, 14 to 18, 25 to 26 dito po sa UST Rawis Campus. Ano? So, anyway, kanina nakita ko na po yung yung pag nag-enroll ng mga basic ed sa aga yata, so junior high school. Pero wala pa ako digdihong kopya. Patas nahingi ako ng kopya kasi ang ibinigay sa aking kopya isa lang, yung sa enrollment. Ulitin ko, in tertiary, graduate school and college of law is July 7, 11, 14, 18, 25 and 26, 2005. Okay? So yan po. Ang simula po kasi ng klase sa UST ay sa August 4, 2025. Yan po yan. At siyempre, bilang Catholic school, sisimulan po yan sa pamagitan ng Mass of the Holy Spirit. At kakaiba siyempre dito sa UST Legazpi dahil po meron tayong bunyag. Bunyag. Ayan sa, okay. Bunyag po, Tomasino. Pagkatapos, meron pong Dagos, Tomasino. Okay. So, sa newcomers po yan, sa August 4, newcomers o new students and transferees, And then sa Holy Spirit naman, para sa old students, dito po sa okay, ano ba ito? Okay. Okay. Ano ba ito? Shout out po sa mga taga Mapa. Okay. Ano pa ito? Sabi ni Leo Vega. Sumungko lang. Okay, sige. Ikuha natin, ha? So, at least yung comment mo, ipadala natin doon sa registrar. Okay. So, mga tugang, padagos kita sa tuyang programa ngunyan daw ning Webes petsa 26 kang bulan ning Hunyo 2025 at mga tugang kasugma ngani sa tuyang pinag-urulayan ang manunungod sa corruption kasi talaga ang problema talaga ngani sabi nga paano natin ito talagang mawawala itong corruption na yan So, yon paano po mawawala yan? So, sabi ko kasubago, kasugma, how to, sabi nga digdiho, avoid corruption in the government kasi nakita nga natin talaga isa sa pinaka dahilan kung bakit ang Pilipinas, although napakayaman sa resources, at the same time the only Christian country in the Far East, pero bakit hindi tayo gaano maunlad tulad ng Singapore o Hong Kong o mga neighboring, Vietnam ngayon okay na rin sa Vietnam, napunta ako sa Vietnam, napakaganda. Malaysia, Indonesia, o bakit ganoon? Bakit? Yun. Although, totoo may corruption din sa kanila, pero sabi nga na iibitaran iyan kasi may mga ginagawa silang paraan. So anyway, ngunyan, pag-urlayan ta kasi arog kaya yan, sabi ko nga, ang maganda na serbisyo publiko na nagagawa ng gobyerno, maliban sa transportation nga, dati nung panahon ay talagang gobyerno ang may hawak, pero ngayon privatization well okay naman, pero bakit ganun nawala yung public transport natin na gobyerno? Sa Roma, actually makikita miski sa Switzerland, gobyerno po ang nagpapatakbo yung pagdating sa public services.
Ano? At ito nga kahapon pinag-usapan natin mga tugang. So mga nangyari diyan sa kalsada. Ano kasi mula lalo din sa papunta sa Bicol, sa Quezon Province, dito sa Camarines Sur, Camarines Norte. Sa Camarines Norte medyo maganda-gandang kalsada. Ano, papunta diyan sa ano rin maganda ng kalsada papunta sa Sorsogon. Pero bakit dito ang magaganda pa ng kalsada binubungkal na. Ano, kasugma nga ni may nahiling ako pauwi na ako digdi sa kumbento sa UST, yan sa Butnot mga tugang. Yan. Yun na kita mo na ang ganda pa ng kalsada. Ano, pero bakit? Ano ba talagang dahilan? Ano ba talagang dahilan? Pwede ka po mag-text sa kuya sa 0925-811-3851 o sa 0966-533-8475. Ano? At the same time, mga tugang, pwede po kamo magduman sa Facebook. Ano? Duman nga tayo sa Facebook, mga tugang. Sa Facebook, hanapon tabi niyo sa DCGB News Online. At the same time, ito po mga tugang, i-like na tabi nindo ito, pagkatapos paki-share. Okay? At basahin ko may comment dito, ano? May comment dito si si Boboy San Pablo at saka kaibigan ko din na nasa Manila si Lulu, and also si Kakay Esquivel watching from Albay. Okay? So yan po mga tugang ano ba nga nangyayari sa tuya ngunya na ang gaganda pa ng kalsada, pero bakit kaya sinisira? Ano talagang dahilan? Yung dahilan ba, kaya dahilan maintenance, ayusin ang kalsada, maayos pa naman Sa iyo siguro, Father, maayos pa yon. Ano? Wala naman lubak-lubak doon sa inaayos, pero dahil nilubakan nila, so nagkaroon na ng lubak. Hindi ako naglilibak ka. May nakita kasi ako mga lubak. Mga tugang. Yan. So, gusto ko pa rin batiin. Ito pala on-site. Okay, Alpha list for on-site enrollment sa preschool and elementary, junior high school, senior high school sa first semester academic year 2025-2026 mga tugang, nagsimula na actually nung June 24 pa nagpunso. June 24 to June 27 elementary saka junior high school po yan. Ano? July 1 hanggang July 3, 2025, senior high school. Ginaganap po yan sa St. Vincent UST Legazpi Rawis Campus. So kung gusto po nito mag-adalig sa UST, kamo po ay welcome na welcome sa UST Legazpi. Ano? So ito po ay siyempre UST Manila, UST Jensan, UST Angelicum College, UST Legazpi, yun po yan, UST, At sabi nga, ang humahawak po niyan walang iba kundi kami, mga Dominicans. Okay? So, at siyempre, sabi nga, dugong Tomasino. Yan. Anyway, panagos kita giraray, kasupig urulay, kasubago, Paano talaga, sabi nga ni Mahali, ano bang advice, at how to avoid corruption in the government? Yan kasi pag-usapan natin kasi ito nga honesty. Importante ba yan? Honesty. At tinuturo sa atin yan, di ba? To be honest. Because honesty, sabi nga ni Billy Joel kanta, honesty, it's such a lonely word. No one is true. Kano ba? Yun ang nangyari. Everybody is untrue. Gano'n na ba yun? So, kaya nga, para ma-avoid ang corruption, simulan din po muna natin yan sa sarili. Are we honest? In the family, do we observe honesty? O sa barangay, simula po kasi yan Kasi kung ang mga bata natuturuan talaga na maging honesto, mawawala ang korupsyon sa gobyerno o korupsyon kung saan-saan. Sabi nga dito, how to avoid corruption
in the government, avoiding corruption in the government is not just a matter of rules. It's about cultivating a culture of integrity. Kasug ba mga tugang, may nasabi ako sa Indo, the culture of, tawag nito, maganda yun eh, culture of, we have to have the culture po yun eh, of, tinatawag natin na, naligaw ko bigla, kasugma, na ano ko na yan eh, kasugma, magayon ito, kasugma, so ano ba itong, na ano ko kasugma na yan, magayon ito, ano pa ito, nalingaw ako, culture of, magayon, magayon, so sinabi ko, tulad sa Japan, ano, yun, nalingawan ko sinasabi ko hapon. Pero magayon ini. Pero talaga, sa bahay pa lang, we have to cultivate a culture of integrity, culture of responsibility, and transparency. Ito po, kaya nagsisimula yan eh. Sa, halimbawa, bata pa, kumukupit na sa nanay, sa bulsa, sa wallet ng nanay, o sa wallet ng tatay. Bata pa lang yan, hindi nagpapaalam. Simula na po yan. Pagkatapos sa eskwela, cheating. Nakapasa ka nga. Pero ang nangyari, kopya ka ng kopya. Yan. Kaya nga, simula na po yan. So anong gagawin natin? We have to cultivate a culture of integrity. Yung integrity, mga tugang, sabi nga sa Tagalog, integridad. Ibig sabihin, buo ka. Buo ang loob. Yan importante. At culture of responsibility, ang pangalawa, culture of responsibility, mga tugang, na may pananagutan tayong lahat. And the culture of transparency. So, ang problema kasi ngayon, kalsada, dyan, ano ang culture of transparency? May nakalagay ba doon? Talagang, totoo ba talaga na ang gastos sa isang kalsada 20 million? Ang liit-liit. Siguro kakapiraso 20 million. Ganun ba? At the same time, kung makikita ninyo, actually meron ako pong nakita doon sa China na ginagawa nila na still yung kalsada nilagyan ng bakal. Bakal, ang ganda. Pasabi nga nila, it will take about 100 years bago masira yung kalsada. Kasi nga, kahit daanan ng truck yun, dahil may frame na bakal, at ang bakal na yun, hindi basang parang gihoy o posporo, kundi malalaki talaga. So, matibay. At hindi ampaw ang kalsada. Problema sa atin kalsada. Bakit pinag-usapan kasi natin itong mga tungkol sa kalsada? Kasi madalas tayo nagbabiyahe. Madalas tayo nagpupunta kung saan, nakikita natin. So kung mapaganda sana ang kalsada, na sa atin kasi kakaiba, sa atin more repairs, and maintenance, pero kulang talaga sa sabi nga yung tunay na pagko-construct ng kalsada. So sabi nga, whether you are a citizen or a public servant or a policy maker, mayroon ditong ways to help shield a system for corruption. So sabi ko nga kanina, lead with integrity. Yan. Example po yan. Personal example matters. When leaders consistently act with honesty and fairness, it sets a standard that others are more likely to follow. So, integrity po yan. Anyway, babalik muli si Padre Bus pagkatapos ng mga pag-inomdom. Ang oras tabi ko yan, 24 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Live Right ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live Right para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas Legazpi, Ngunyanal daw ning Huwebes, petsa 26 kang bulan ning Hunyo 2025. At pinag-ululayan ta mula kahapon pa ang tungkol sa pag-iwas sana sa mga korupsyon, pangdarambong yung sa Tagalog, pandarambong, corruption. Naramdaman ko pala, so sinabi ko kasuhapon, kasi minsan nakakalingaw kita, no? Aside from cultivating culture of integrity, culture of responsibility, and culture of transparency, yung importante mga tugang din yun fostering a culture of civic responsibility within communities. Yan importante kasi ang problema kasi minsan bahala na dyan ng bahala na ang mayor dyan, bahala na kung sino dyan, barangays, bahala na mga elected officials. Minsan nangyayari din sa simbahan yan, kaya kulang ang partisipasyon. Bahala na si Father dyan, bahala na siya, basta ako nagsisimba tuwing linggo, bahala na si Father kung gusto niyang paayos ang simbahan yan o hindi, sa kanyang problema na yan. Oh, no way! You are a member of the church. You should also have the care and civic, ang tawag, culture of civic responsibility. Yan, we have to develop. Importante mga tugang iyan. Kaya nga, yung tinatawag na Freedom of Information Act, okay? Contacting representatives directly to voice concerns and supporting investigative journalism that exposes corrupt practices. So, importante mga tugang yan. Pero sinasabi, a robust and independent institutions are the cornerstone of corrupt-free government. Okay? So, ano bang ibig sabihin niya mga tugang? This means strengthening the judiciary to ensure the impartial justice, empowering law enforcement agencies to investigate and prosecute corruption cases effectively, in establishing independent oversight bodies to monitor the activities. Okay? So maganda po yun. Sa gobyerno, importante tinatawag natin, miski sa simbahan, transparency in government operations is essential. Kasi this includes open access to government budgets, contracts, procurement processes, the implementing of anti-corruption laws with meaningful penalties to offenders is also crucial. And also, that we have to promote, sabi nga, merit-based appointments, and reducing political interference in administrative process can prevent favoritism and cronyism. Yan. So, whistleblower protection laws is vital also to encourage individuals to report corrupt activities without fear or reprisal. Kasi minsan, Father, delikado kasi pag magsusumbong ako. Yun. Kaya ang nangyari, hayaan mo na lang. Total, ganyan talaga. Minsan nangyayari, nadahog ko kasi, hindi, ganyan talaga sa Pilipinas ang
Patakaran, ganun ba yan? Corruption standard, ganun ba? Patakaran na dito ba sa Pilipinas? No, we have to combat because it is also immoral. Ano? Immoral po yun. Corruption is immoral. Huwag mo sasabihin, corruption is moral. Ha? Kasi sasabihin, oy mga taong simbahan, kung mga pari kayo, huwag kayo magsasabi sa amin, bahala na kami dito sa anong gawin namin sa gobyerno. Hindi po. Ulitin ko sinabi ko kahapon. Tandaan po natin, we are all human. And in every human act, we are covered with standard of morality. Ano, wala po tayo. Ito na lang, kung ayaw mo talaga, you cannot escape from dying. We will all die. Kaya nga mas maganda, ang maganda yan, alisin ang corruption. Combating corruption is an ongoing process, requiring sustained effort and commitment from all stakeholders. Yun naman talaga, mahalaga mga tugang iyan sa buhay natin. Kasi kahit sa simbahan, importante po yan. Nung parish priest nga ako noon, pagdating sa pastoral council, nire-report ko yung ang tawag nito, yung ano ba, magkano yung binyag, magkano yung ano ito, yung certificate, magkano din ng ginastos, sa kuryente, empleyado, binibigay ko sa mga ano yan. Parang sa ganun, importante kasi, let us be transparent. Okay? Transparent kasi alam nila kasi akala kasi noon nila doon ng parish priest pa ako sa UST Manila, akala nila ang yaman-yaman ng parokya. Bakit? UST yun eh. UST yan eh. Sa UST Manila yan eh. Mayaman yan. Pero hindi nila alam, iba naman po ang parokya sa university. Kasi ang nagbabayad ng empleyado, tingnan mo, binabayaran ko empleyado doon. Ano? May cashier, may secretary, may accountant, may bookkeeper, may sakristan, may janitor. Wala kami security guard na. So binabayaran ko po 'yun. At the same time, saan ko kukunin 'yun? Siyempre sa income ng parokya. 'Yun. At every month sa pastoral council meeting, nire-report ko po 'yun. Ito po ang ating ito po ang mga bumasok na pera, pat ito na rin po ang binayad natin sa kuryente. Kasi hindi naman po libre ang ang simbahan sa kuryente. Binabayaran din po ng simbahan ng ang kuryente. Mabuti kung libre. Hindi po 'yun. So at the same time, yung mga kagamitan sa simbahan, importante talaga yung culture of integrity. We have to lead with integrity. At the same time, sabi nga we have to promote transparency. Push for open data, public access to government contracts and budgets, and clear communication between citizens and officials. Sunlight is still one of the best disinfectants. Yun, importante mga tugang yan ha. So sabi ko nga kanina, culture of civic responsibility. Dapat you have to build culture of civic responsibility by actually sinasabi dito, lead with integrity, promote transparency. Yan. Kaya, at hindi ko lang alam mga tugang kung talagang we are really transparent yung public access to government contracts and budgets. Ilan lang ang nakakaalam. Pero kasi ang ugali ng Pilipino ngayon, hayaan mo na, pabayaan mo na. Pabayaan mo na yan. Total, bahala na sila dyan. Kung mapupunta sila sa impyerno, bahala na sila dyan. Alam mo, hindi naman pwedeng bahala na tayo dyan. Kasi bawat Kristiyano ay may pananagutan. Hindi lang tayo may pananagutan sa Diyos. Tandaan po natin, habang tayo nabubuhay dito sa mundo, may pananagutan tayo bilang citizen, bilang ciudadano, o mamamayan, may pananagutan po tayo sa ating lipunan o sa ating gobyerno. So yun po yan. At pag tayo ay namatay, noon talaga may sasabihin natin may kaluluwa naman tayo. May pananagutan din tayo sa Diyos. So mga tugang mahalaga, mga tugang yan, na tayo ay maging kasangkapan, hindi sa katiwalian, kundi sa katotohanan. Yan, katotohanan lang. Yan naman importante sa buhay natin.
mabuhay tayo ng totoo. And by the way, dito sa UST Legazpi, sa yun Vita Veritatis, yun, life of truth, okay? Life of truth and love out of gratitude, okay? Vita Veritatis et amoris ex gratitudine sa Latin, So we have to have a life of truth and love out of gratitude. So yan po mga tugang, mahalaga yan na natin ang mga tao ay mamuhay ng totoo. And babalik po si Padre sa pagkataas ng mga paalala. Agos, An oras hatod sa Indocang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Kasama natin ang Diyos. okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase o Ping, unyan na daw ng Webes. At ako po ay yaon sa sakuyang kwarto kasi katatapos lang po namin ng meeting digdi sa UST Legazpi. Siyempre parang mapapaganda, sabi natin maging magaling, mahusay, ang pamamalakad. Siyempre pinag-uusapan po yan, So at the same time, yun nga mga tugang para sa transparency. Yan, so maganda. So mga tugang, sabi ko kanina, mahalaga po kasi talagang labanan natin ang katiwalian, at tayo mamuhay sa katotohanan. Yan, importante yan. Kasi kung tayo nabubuhay sa katiwalian, saan kaya tayo pupulutin? Siyempre sa impyerno, Kasi tayo ay hindi gumagawa ng mabuti, At tandaan po natin na hindi dahil sa maraming gumagawa ng masama, ang mabuti ay pwede lang gawin na masama. Hindi po pwede yan. Ang mabuti ay mabuti kahit ito po ay ginagawa ng hindi nakakarami. Ang masama ay masama kahit na po minsan marami ang gumagawa nito. Hindi po yan. Kaya ang maganda po yan ay mamuhay tayong may katotohanan. Sabi ko nga kanina, ulitin ko yung salitang culture. Ugali na kasi yun eh. Ang ugali bagang culture of civic responsibility, especially to culture of integrity, culture of responsibility, and culture of transparency. Okay? Alam mo, may mga non-governmental organizations, tinatawag natin NGO, and civil society groups. Ito po ay dakulang tabang in combating corruption. Pero ang mga NGO kaya sa anti-corruption ay medyo, sabi natin, maingay kaya. Kung mag-iingay yan, siguro maiwasan ang korupsyon.
ang ginagawa kasi minsan, awan ko kung alam din ninyo to, sabi nila, yun na lang, tapakan mo ng ito, yung tapalan mo na ng pera, tatahimik na yan, magkano ba siya? O, binibili. Hindi po dapat bilhin yan. Kaya ang problema kahit sa Senado, sa Kongreso, kung may mga sige bilhin natin parang ganito. Alam mo, hindi po lahat na bagay pwedeng mabili. So, hindi po pwedeng mabili. You can buy medicine, but you cannot buy health. You can buy food, but you cannot buy appetite. Hindi po talaga yan. Hindi lahat na pwedeng suhulan. Yan ang problema dito sa corruption Suhulan. Suhulan mo na lang, parang hindi na magsumbong. Yan, suhulan mo. Alam mo, nakikita mo sa pamilya, gano'n na rin yun pag isang bata nakagawa ng masama, suhulan mo, bigyan mo siya ng fried chicken, o bigyan mo siya ng cake, bigyan mo siya ng candy. Pero may mga bata, hindi mo masusulan. Bakit? Isusumbong pa kita. Minsan magaling din yung mga bata. Okay? Sige, hindi kita isusumbong kay mami. Pagkatapos, may na siya. Meron na siyang panghuli sa kanyang kapatid din. Sige, pag hindi mo pagbigyan, susumbong kita. Tingnan mo, corruption din po yan. Alam mo, kailangan talaga natin labanan ang katiwalian, ang kasamaan. Kasi immoral po yan. At itong mga non-governmental organizations, kung talaga ay mayroon ba? Sa palagay ninyo? May mga non-governmental organizations na anti-corruption, yung talagang combating corruption. Alam mo, malaki tulong ito sino ba isang journalist na napunta pa nga sa Roma, nagbigay siya. Sino ba ito na kinasuan siya, pero tingnan mo sa investigative journalism. Pero alam mo mga tugang, makikita mo na talagang ini-expose niya ang mali. Parang sa ganon, maituwid ang pagkakamali. Ganon naman tayo Huwag natin ipagmalaki ang ating kasamaan. Huwag natin ipagmalaki ang ating kayamanan, pero ang kayamanan naman yan ay hindi naman talaga nanggaling sa makatotohanan na paraan. Yan. So, maganda po kung may mga watchdog tayo Yung mga non-governmental organization na nag-iimbestiga, nagmo-monitor ng mga aktibidades ng gobyerno natin. Wala sa kalsadang yan. Bakit galit na galit ka pa sa kalsada? Kasi ako po nagda-drive po ako kasi. At sana makalsada natin. Father, wala na kasing durability sa panahon ngayon. Lahat ngayon, nasa world of, tayo, throwable, ang tawag nito, disposable. Pati kalsada, disposable na rin po yan, Father. Ganun ba? Disposable na pala lahat. We are in the culture disposable. Pati ikaw, disposable ka na rin ba? Yan ang problema. Ang tao ba ay disposable? Hindi po maganda yan. Kaya labanan po natin. Kasi ngayon, halos mga bagay kasi hindi na daw tumatagal. Kaya pag gumawa ka ng isang bagay na hindi tumatagal, sa kalsada, pag pinaganda ko ang kalsada, ako contractor, ay di next 5 years or several years, wala na akong trabaho kasi hindi na i-repair yung kalsada. Kasi nga, durability wise. Pero sa atin kasi, we do not opt for durability. We only opt for corruptibility. Yan ang problema talaga sa buhay natin. Kaya, hirap na hirap tayo. So, yan mga tugang, dapat nagmo-monitor po yan. Sa panahon ngayon, pwede tayo mag-monitor. I-video mo yung ginagawa ng kasamaan. Actually, may mga hidden camera ngayon. Kasi mamaya, nahuli ka, patay ka rin. Kaya, yun, para maimbestigahan ang ginagawa. Kasi minsan sa mga stores, may CCTV.
Pero wala naman nagbabantay sa CCTV. Ninakawan na nga siya ng laptop. Pagkatapos nang ninakawan, sakala nang tiningnan yung CCTV, ay ito yung ito magnanakaw. Sana dapat bagi tayong preventive. Sabi nga, active not reactive. Yan mga tugang. So importante yung NGO, non-governmental organizations, na magiging watchdog sila, advocating for reforms. Itong organizations na ito, mga tugang, have the resources and expertise to conduct independent investigations and expose corrupt practices that go unnoticed by the public or mainstream media. Kaya malaki din po tulong talaga ng ng radyo, television. Pero kung halimbawa, kung ang radyo o television hindi developmental, kundi envelopmental, envelope dahil sa may envelope, ay tumahimik ka na lang dyan. Sabi nila, may mga broadcasters daw na AC/DC. Ano pa daw yung AC/DC? Attack, collect. Pagkatapos, wag mo naman atakayan ako. Sabi na siya, sige, i-depend naman kita, pero kukolektahan kita. Attack, collect, and defend, collect. Patay. So, kumita pa rin ako. Yun, dahil sa envelopmental attitude. Yun. Kaya corruption pa rin din po yan. Sa media, corruption din po yan. Because sa media, kami mga broadcaster, ako member pa ako ng KBP, ay dapat maging makatotohanan tayo. Maging makatotohanan tayo. Kaya mahalaga po yan, na meron tayong mga, ebidensya. Okay? So, anyway, yung non-government officials can educate the public about corruption, its consequences, and ways to combat it. Okay? So, mahalaga po yan. So, the collaboration between the non-governmental organizations and citizens, kay mga mamamayan, ay nakapagtataoning kapangyarihan, empowers the public to demand accountability and participate in fight against corruption. Yan mga tugang. Anyway, pabalik muli si Father Boots pagkatapos kan mga pagirumdum. Ang oras tayo ngunyan, 47 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nagdo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga
Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Baretang Agraryo. Kasama natin ang Diyos. Di ako mga... Okay, balik po kila sa programa Ngayon na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. At parang sa labas malakas ang ulan, ha? Lakas ng ulan, narinig ko ngayon. Okay, padagos bang kita gilaray, sa tuwing paghatod kang sa tuyang inspirasyon, informasyon, asin bendisyon sa maray na hapon, okay? Okay, mga tugang. At meron dito si Kakay ba ito? Kakay, okay. Sino ba ito? Si Richard Abrique, okay, listening. But anyway, mga tugang, inihong ebanghelyo niya na daw, banta sa importante manggiraray, ano ba ang sinasabi ng salita ng Diyos? Ngayon, ang mensahe kaya ng Diyos sa araw na ito na pinag-uusapan din natin tungkol sa corruption. Ano kaya? Anyway, sa natitirang oras, naroon po tayo, basahin po natin ang ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 7, talata 21 hanggang 29. Hindi lahat na nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga nagsasagawa sa kalooban ng Diyos ang siyang papasok sa kaharian ng langit. So, anong ibig sabihin, mga kaibigan? Ang importante, hindi po sa ngawa ka ng ngawa, kundi po sa paggawa ng kalooban ng Diyos. Yun po ang patakaran. Okay? So, ang pangdarambong o ang katiwalian o ang paggagawa ng masama, ito po ba ay bagay na makakapasok tayo sa kaharian ng langit? Hindi po. Para kaya gusto natin makapasok sa kaharian ng langit, tayo ay gumawa ng mabuti. Isagawa ang kagustuhan ng Diyos, hindi ang kagustuhan ng tao. Ang kadalasan natin ano naman kaya sasabihin ng tao? Ano naman sasabihin? Kaya napakahalaga mga tugang na tayo ay sabi nga gawin ang kalooban ng Diyos. Okay? So yun po mga tugang. Meron patuloy tayo. Sa araw na yun, marami ang magsasabing, Panginoon, Panginoon, hindi ba kami nagsalita sa ngalan mo? Hindi ba nagpalayas kami ng mga demonyo at gumawa ng mga himala sa ngalan mo? Ngunit sasabihin ko sa kanila ng walang paligoy-ligoy, hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, kayo mga gumagawa ng masama. Yun, tingnan mo. Tayo ay, kaya pinag-usapan natin itong corruption na to. Kasi ito po ay masama. At kung tayo po ay nagiging kasangkot sa korupsyon, sa paggawa ng katiwalian, ano man, pandaraya, pandarambong, whatever na masama na yan, ay talagang hindi tayo makakapasok sa langit. At ang hindi lang yung mga tugang, talaga ang resulta niyan ay kahirapan. Kaya kung bakit tayo dito sa Pilipinas ay maraming mga na naghihirap, ay kasi ganun po yun. Apektado tayo apektado tayo. Ngayon, ang tanong, nagpapa-apekto kasi tayo. Kaya apektado tayo. Pero sabi ko kanina, kung tayo ay gagawa ng paraan para tayo ay magkasama-sama, labanan ang kasamaan, kaya po natin yan. Pero ang problema hindi naman tayo sama-sama sa paggawa kasi ng kabutihan mahirap ang challenge. Kaya ang kadalasan sige, gawin na lang natin kung anong ginagawa nila. Yayaman pa tayo kung tayo magnanakaw. Pero sasabihin ko ulit, totoo nga, yumaman ka, sumikat ka, hanggang ngayon ikaw pa rin ang nanunungkulan, wala nang iba. Ano nangyari? Ang tanong, ang tao ba ay nagiging masaya dahil sa panunungkulan mo? O ang tao ay lalong naghihirap dahil sa panunungkulan mo? Yan ang tanong Yan.
Napakahalaga po mga tugang. Ano? Kaya dito may parabola at kung kayo may nakikinig sa mga salita ko at sumusunod dito, matutulad siya sa isang matalinong nagtayo ng bahay sa batuhan. Tama? Bumagyo at bumaha ang ilog, humangin ng malakas, ngunit hindi nagiba ang bahay sapagat itinayo sa batuhan. Yan. Kaya nga, anuman dapat itayo natin ito sa katotohanan, sa kabutihan. Yan pa ang batuhan. Ano? Bumagyo man, hindi tayo At sino mang makikinig sa aking mga salita at hindi nagsasagawa nito, matutulad siya sa isang hangal na nagtayo ng bahay sa buhangin. Tingnan mo, magtayo ka ng buhangin, castle sa buhangin, mawawala yan. Bumagyo at bumuha ang ilog, humangin ang malakas at bumagsak ang bahay at kay laking kapahamakan. Nang matapos si Jesus na pananalitang ito, nagulat ang mga tao sa kanyang mga pangaral sapagat nangaral siya ng may kapangyarihan, hindi gaya ng kanilang mga guro ng batas. Napakaganda po. Yan po ang Ebanghelyo mensahe sa atin ng Diyos sa araw na ito. Sa araw na ito, napakaganda. Pinapaalala lang tayo na gumawa tayo ng kabutihan para tayo makapasok sa langit. Ano? Iwasan na po yan. Katiwalian na yan. Corruption na yan. Ano? Iwasan na po yung paggawa ng mga masama sapagkat kapahamakan lamang ang babagsakan natin. Ano? Pero kung katotohanan, kabutihan ang ating minimiti at ating sinasagawa, tayo ay makakapasok sa kaharian ng langit. Yan naman talaga eh. Kasi habang tayo nabubuhay dito, saan ba tayo talaga patungo? Ano? At tandaan po natin, there's one certainty we cannot escape. Reality that we cannot escape, and that is death. So lahat po tayo, at ulitin ko, pag tayo namatay, wala po tayong madadala kundi ang ating kaluluwa lamang. Kaya kung hindi natin aalagaan ang ating mga kaluluwa, hindi natin aalagaan ang ating pagiging kawangis at kalarawan ng Diyos, image and likeness of God, saan tayo pupulutin? Kaya tandaan mo natin, at least may madadala man lang tayo. Pag tayo namatay dito sa mundong ito, may madadala tayo. Importante po yan eh. At the same time, hindi lang madadala. Kung minsan masasabi natin, maaalala nila. Yung legacy ang tawag nun eh. Yung bang tao niyan, talagang masamang tao yan eh. Kaya sasabihin pa, mabuti na namatay yan. Kaya sabi ng ibang tao, So, ganun. Kaya sana po mga tugang, habang tayo nabubuhay, paalala ulit ni Father Boots. Alam mo dito sa DCGB, palagi kami nagpapaalala. Una, kayo mga listeners, hindi kayo reactive. Dapat active kayo. Hindi reactionary. Kundi preventive tayo. Ano magagawa natin? Sabi nga, ano bang magagawa natin? Gawin na natin. Alam mo, ayon kay Santa Teresa ng Avila, ang hantungan ng ating buhay espiritual ay ang pakikipag-isa sa kalooban ng Diyos. Napakahalaga na mapatalas natin ang ating kayang mangilalis kung mabuti o masamang espiritu ba ang naghahari sa atin. Saan tayo dinadala ng ating mga karanasan? Papalapit ba o papalayo sa Diyos? Kailangan natin malaman kung hindi tayo malinlang ng kalaban at mabulid sa kapahamakan. Kaya tanongin ko, napakahalaga, ito ba ginagawa natin? Ito ba'y magiging kasangkapan na tayo papalapit sa Diyos o papalayo sa Diyos? Yan po mga tugang ang iwanan na tanong ni Father Boots. Tayo po ba ay napapalapit sa Diyos o tayo napapalayo sa Diyos? Tandaan po natin. Kung tayo ay maging malapit sa Diyos, langit po ang ating hahantungan. Pero pag tayo ay lumayo sa Diyos, pupunta po tayo kung saan ang kaparusahan at kapahamakan. Anyway, nagpapasalamat po ako sa ating technical at sa ating IT. Ito po muli si Father Boots Bombase, OP. Abangan po ang susunod na programa Usapan Pamilya ni
Sino ba? Si Bert at saka si Tita. God bless you everyone and see you again this coming Saturday. Bye for now.